Sagila sa Davao naman ang ganyang baluarte. Dalawang tao na nangula sa magkaibang pulo, subari magkaparehas lang na swerte. Anak ng dalawang alamat na presidente, Marcos at Duterte. Itong ibang ang sara ay napakasimple, ngunit napakaswabe. Wala ang swerte, patuloy na sa pag-atake kahit patuloy na inaatake. Sila ay bumagsak.
bumagsak at bumaba. Mas lalo lang silang umaangat, lalo lang nagigilala. Dahil imbes na magwala, ay patuloy lang sila sa paggawa ng mga gawain kamanghamangha at pambihira. Hindi ba kamanghamangha at pambihira? Ang pangalang BBM at Sara, kailan man ay hindi na mabubura. Wala na silang ibang hinangat, kundi ang magkaroon tayo ng pagkakaisa. Nais nilang buwagin ang balati na namamagitan sa ating bansa, sapagkat kapag ito na ay nawala, ang pagbabago ay mas mabilis na lang natin matatamasa. Pagod na ba ang mga tenga? Pes, hindi pa napapagod ang aking bunganga. Sayang naman kung hindi ko bibitawan lahat ng pinaon ko na letra. Ito'y akin pang tinimpla at inihanda mula Ilocos Norte papunta dito sa Manila. Kaya hindi, kaya hanggat hindi pa natatapos ang tula, hindi ako kakalma. Si BBM na kahit sugat-sugat na ipatuloy pa rin sa pagparada at pag-arangkada. Ito ay usapang politika at hindi naman isang pelikula. Kaya nakakapagtaka bakit napakaraming nagsisilabas ang kontrabida. Pero kahit na ganyan, kailanman hindi ko siya nakitaan ng kahit anumang kaba. Dahil sa kabila ng masasakit na salita at pambabati ko sa kanya, handa pa rin ang patunayan na sa huli, siya pa rin ang mananay, siya pa rin ang magsisilbing bida. Bongbong Marcos, Inday Sara Duterte, ang ating ipinagmamalaking tigre at agila na dinidiyak kong magmamarka sa ating mga alaala. Sigurado akong karamihan sa atin dito sila na ang iboboto. Sila na ang napili nating kandidato. Pero panawagan lang sa mga kapwa ko Pilipino, huwag tayong mag-away-away ng dahil lang sa politika o politiko. Huwag nating hayaan na tuluyang maglaho ang tinatawag na pangmamahalin at respeto. Ang pamilya, relihiyon, pagkakaibigan, lipunan o kahit ano pang samahan ay hindi magbago ng dahil lang dito. Itatak sa isipan na pagkatapos nitong eleksyon, nasa iisang bansa pa rin tayo. Kaya tayong lahat ay tumayo, magkabit-bisig at sa galit na ay lumayo. Imbes na pagkasuklamang nasa puso, bangon Pilipinas! Rubang na lang tayo! Isang tabi ang mga kulay, bandera ng Pilipinas ang ating iwagayway. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay.